Dito po kami. Dito. Pili na kayo. Yan, ang sarap po. Basta, wait lang. Po kami sa mall. Kami dito sa anak ko. Titinda siya ng chocolate. Yan po, sa harapan na po ng Eco Mall. Thank you po sa support ninyo. Ingat po kayo. Pauwi na po kami. Dito po kami sa harapan ng Eco Mall. Dito po siya nagpupwesto.